May kadapat ko ng Paano? Mag-bless po. Wow! Kapores. Anong masasabi niyo sa Civic Center?
the word, and my soul shall be healed. And grant, we pray, that those who are pleased to renew by eternal mystery may attain in their flesh the incorruptible glory of the resurrection. Through Christ our Lord. Amen. Please be seated. Good morning po sa inyo lahat.
Salamat po sa biyayang makasama sa 40th sacerdotal anniversary ni Apong Bogs. Kasama po kaming lumaki sa minor seminary. So kaya ibig po yung sa lahat na sinabi ni Padusol kanina. Meron lang ako isang kwento na hindi po joke, hindi to be able to see also the other side of Apong Bogs. Yung kwento po niya, kasi yung bahay nila nasa Friendship, it's in the middle of the red district sa Angeles. Yung minsan daw, bago po siya pumasok sa seminaryo, in the middle of the night, he heard a voice calling him. Then tumayo siya. Wala naman, gabing-gabi na. So, tulog ulit. Then, all of a sudden, the voice, nandun na naman, narinig na naman niya. Then, tayo ulit siya. And tulog. And then the third time, yung tumawag ulit yung boses. Pagkatayo niya, na-focus yung attention niya dun sa larawan ni Jesus, yung the eye, kasi noon uso yung procedure. And natutok daw yung mata niya dun sa mata ni Jesus. And that was the time when he felt God calling him to the first day. So happy anniversary ako po sa alam ko, madami ding galing nandito po sa kapatid natin pare. May kabanalan din po ito, may kababahan din po. And I'm happy to celebrate this day with him and with all of you. Thank you. Mayanin ang araw nito. Roland Morelea, ang presiding prelate, Maritong Senior Religio Reyes, Obilis, Marisol Gabriel, Patatong Parin, Councilor Bernier Apakaiti, dan kaya kapangarap, Matirugeli, yung parokiano sa Gavin Henriela Angel Santul, Isitang Pandangal, ada factors, ada mga kabataan sa Ginoo. 40 years, important siya kay ang ano na nila mong Ginoo. It means kaganapan, completion, fulfillment, at consummation. Matenda na rin. At 40 years, yang luyo-luyo din, Israelitas king desierto, Bayalino king Pramislan. 40 days, 40 nights, Moises, ay natiliya king bundok na Sinai, may natigam din ang bulutos ng Diyos. Elias, ito dia 40 days, 40 nights, may nasindu ang gayang pamaglayag, kitang misyon na binayayat ni Apo Ginoo. Niya mo, yan po talagang tapat niya kay kayang commitment, kay dedication, anting may papastol, kaya presbyteral ministry as a good creation. Yan, sunod tayo ng panalangin, pagkanita, yang maging lalo yung matasag, manalang kay kaserpantayanan at tanggapan ng bitmong
obedience, pagkamitlan, ing kabuyaning mata sa talangan ng pari. Congratulations sa mga. Lord, nyala mabisay may kapatid. May payapak po, kirayan. So, siyempre, pasalamat ko pong makuyan na kengan po kaya tsukeni, diabetic kengan. Na magay po na nakakakikya po yung seratan tamo. Na pong kapawas o, kaya na po kanyan, mag-high po ni. So first of all, I would like to thank my brother priests who are here. Of course, si Monsignor Eugene Reyes. Kasama ko po sa UST ko mga ito. My classmate sa UST. Siya po ang kasama ko po yung CBCP Secretary, si Monsignor Bernie Panting. Next year po, sa kanya, pinaka-late siya sa ordinance sa aming mga batch. Then, galing pa po ng Iloilo, si Father Clasico Nufable, yung po nasa record. Yung aming pinili ko pong homilies, siya na lang ang natitirang buhay. Si Father Sol Lumiero. Siyempre, siya po ang lector ko nung mga ordinahan ako. He was the lector, seminarista siya. Wala dito si Rading. Si Rading, server ko eh. Si Rading Conrad Rading. Siya po ang lector. Si Father Lector, Manny Santa Maria. Siyempre, papasalamat po ako sa ating mga obispo na dumating, si Aposeto at saka si Bishop Robert. Malakpakan kaya po. Thank you po. Maraming salamat. Tating ko pong kaklase kayo ng elementary. Siyempre, ako Alvin, ako ay our historian, Professor Dr. Lido Dison, na ito po nga rin. Kaklase kayo po yung first year high school. Kaya, pasalamat po po. Kaya ito po sinabi ng Apostol din. Yung mga sinabi ni Apostol, lahat po yung totoo. Ang kulang lang yung nung kausapin ako ng rector. May isa pa. Kasi ang dalawa, si Father Knight at saka si Father Mark, mga pogi yun eh. Pogi na rin eh. Kung alam yung itsura nila, mistiso, pogi, siyempre man, tingnan niyo itong pagmumukha ko. Mga salamin ko pa kanita, matuling. Hindi ang itapin, ang nakakapagtaka, ako pa ang sinamihang babaero. Pero isa pa, kay kabatutuanan, iyan pa meron makita mo na ako'y ang rector ko. Do you think na you can obey your bishop? Ito yung sinabi na. Can you obey your bishop? Ay niya, yun ang palagay ko hindi niya sinabi kung kailangan kong bumalik o hindi. Sa lahat ng mga kaklase ko, sinabi kung babalik. Ako hindi. Kaya nung bakasyon na yun, hindi ko alam kung babalik pa ako. So, pero nung mapasukan na, pumunta pa rin ako, pero wala akong dalang talaga. I didn't bring anything. I didn't bring my clothes. I didn't bring anything. Tinignan ko muna yung pangalan ko. And thanks be to God. Nandoon yung pangalan ko. After 6 months, we were ordained November 17, deacons. Kaya si Aposeto, hindi nakakapagtaka kung marami akong binigay na sulat. Kaya Aposeto, marakang sulat. Sabi niya ng Aposeto, sakit na ang punto ka Aposeto. No? Balak yun, hindi. Tangin na naramdaman. Puri na akong dalang tayo kanina. Nangyari na takot, kaya na ako na naman. Hindi. Tagaytay. Gano'n ni? Pumisa.
Yung kay Bat ko, di ka problema kanina kayo. Di ka problema kasi ito sa St. Andrews. Kala nila, nagnakaw ako. Wala nang anak, yan na ako. Nagdingdam. Well, that's the story. At hindi pa kulang pa yung sinabi ni Son na dala-dala ko from high school life hanggang theology. 12 years ko rin gamit. Yung kulang ko, 12 years. Tapong kutsyon ko. Kutsyon. Electric pan college siya ito. Kasi wala namang electric pan high school eh. So 8 years, matres na, may wari mo kang matres na ng gulis-gulis. Apo, 12 years ka po. 12 years siya naman yung kulang buko. 12 years siya yung toothbrush ko. Pati sapatos ko. Hanggang pumayangin ko, meron po sapatos. That's how life was then. Kaya nagpari ko, itong kong magmarago siguro, kaya na akong magmarago kaya sarili. But in all my life as a priest, I have never tried to really gain anything for myself. Yung metong ko po matuto kaya sarili ko. Yung hanggang parokya ko, panay ako sasabihan, nung mas mayaman ko, kareng kaparokya ko, hindi ang kapilan, kaya ko manyaman. Kaya ko palagdag, kanya, tiro kaya mo muna akong parisyoner, so, tiro kaya, balo raw kananong may kasakit. Mga nanungutis na mga niyang putapat. 80 kolekta, 50 stipend, mebo ko. Bahala na, lumigtas na ulit ang tutupi na lang. O, may ba't masira na rin pader, may balo na gaman. But, the story of my life is always that, it's a struggle to survive. It's a struggle to survive always. Kaya, karen po sinaw ngayon, bago yun, nakala po sinaw. Take home na po rin, mami. Take home na. Then, manong na rin pari. Thank you, Percy, yung po rin nakala sinaw po. Mag-donate ka rin, kaya kayo, nagpagala po rin. Percy, DJ, then parishioner ko. Halos po, nakakit sa kanyang Kenny, parishioners ko man din, yung mga t-shirt. No? Nya, why did I do this? Para sa kanila ito. Pasalamat lang kaya kayo. Dati din pakan ko kaya kayo ni. Kaya naman pamasang pakanan ako pa ko, nagpakaw na ako. Wala na. Popo kayo. Kayo, I invited you already today para hindi ko na po kayo imbitahin sa piyesta. Ako po darat ang piyesta, pag sabi ng bayan, alam kong pakan. Kung may kapakolekta na yung gabi akong ini, alagay piyesta committee. Alaya po. Midday piyesta committee. Kaya ako po daratang, alam kong tao. Kore pari, bawasan ko po rin yung bitang ko. Ako magpadaratang, wala akong pang-stipend. Kaya kayo, dito kung saktong pang-stipend ni. Ilang idea po. So thank you po, kareng design, kareng choir talo, kay ADM catering, natatawag ko po kareng kay ADM. Guaran Talks, kareng Dimong Siglo, thank you. Nya tilo po rin, uli nga chimbos daw, nya ikingwa ko sa Elon, Jean, mga kanina sigurado lang latang. Kung manabi ako ng Guaran Talks, bitapin po sana, manood kayo ng Guaran Talks, para naman magkaroon kami ng para mag-sweldo naman kami. Hanggang ngayon wala kami sweldo sa YouTube at sa Facebook. Monetization. So, manood po kayo ng Guaran Talks. Then, of course, yung mga parishioners na nakasama ko sa Daug, sa Porang, nandito yung Paris Priest nila, Dauyan, si
Basta siya po, Jess. Yun, yung parish priest ng Porac, yung mga parishioners ko, yung mga mabiga, daw, ilo rin, Pasig, Kamba, ano ka ng Kamba, Renan Candago, Renan. So, tinumang po halos din victim ka lang po, anting parish priest, na dapat po nakasalamat. Kaya then na po yung papasalamatan, pasensya na po, wala akong listahan. No? Pero then dito nga pari, kaya maganda ka naman. Talaga pong matula ko at pinabayan na po ngayon. At yan pong mayor din lang po, David Kanta, Ray, Tino Ray, Adrian, David Kanta. Ito yan, Red, Tino Red, Father Red. In po making ang kanilang naging sigaw nung maordinahan akong pare ay ito. Ito ay maririnig po sa kanila. At salamat naman maraming naging pare sa kanila. Kung si Bogs naging pare, tayo pa kaya? May naging rin. Ay, Diyos ko. Kung si Bogs ay naging pare, tayo pa kaya? May pare naman po, naman may pare na rin basta di po Ray o di ilang big kanta kanina, ilang choir. Ilang big choir din. Yung sigaw dito. Ay na, ko na ako pasalamat at hanggang ngayon ipari ko ito piling sinsad na ako ng ako dito. Kung yung nakatasad sa pinatong Pinoy, tanong po maliyan. And so we will always be thankful to God and we should always be saying yes to God. Tara po. The blessing of Almighty God rest upon you and all your loved ones, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Cantata pa po Salve Regina. At the end